Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naharap ngayon sa kasong arson ang isang janitor matapos na sinilaban niya ang stockroom ng paaralan, subalit nadamay mismo ang buong paaralan ng Daisy's ABC School. At hindi lang mismo ang paaralan, damay rin pati ang ancestral house ng mayor mismo ng San Carlos City na si Mayor Renato Gustilo. Ayon sa pulisya, at kitang-kita naman sa mga cellphone video, mala impyerno ang dating nung nasunog ang stockroom na kumalat sa eskwelahan at nadamay ang ancestral house ni na Mayor. Nagalit di umano ang nasabing janitor matapos siyang tanggalin sa trabaho sa nasabing paaralan. Kung kaya't sa kanyang pag-amin, nagdala raw siya ng gasolina at doon dinala sa stockroom at sinilaban gamit ang kandila. Ikaw, ka-basic, magagalit ka ba kung tatanggalin ka sa trabaho? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Morning call! Morning, Dee! Ka-basic, feel Feel good good morning! Hiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Pizza 20 sa bulan sa Hunyo. Tuig 2024. Thursday tayo ngayon. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao To QC. to Quezon City, Novaliches, Quezon City, Uncle Dagol! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pambansang tita, dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, perfected in Pasay, Tita Tanya Chinita. May chinita, girl, may chinita, girl. Thank you, Col! Nakakalungkot naman. Ano nga yung dahilan? Mang Kanor, Bakit? good morning. Mang Kanor, bakit sinunog yung stockroom? Oh, hindi natanggal kasi siya sa trabaho, Tits, yung janitor. Oo, so parang galit siya. Parang para siya makaganti. gumanti siya. Gumanti itong janitor na ang suspect ay si Recho Cabales, 58 years old. So siguro iniisip-isip niya 2 years na lang magre-retire na Oo, rin bakit ako, di niyo pa pension na Pension. ako. Hindi rin natin alam ang kwento bakit siya natanggal sa school. Oo nga, oo. Kasi pag sinabi mong tinanggal, may kasalanan, may ginawa offense kang ginawa. na against sa Rules. ng school. Isip ko anong kasalanan niya kung matagal na siya dun eh. Di ba? Oo nga, no? Kasi usually pag matagal ka na, kaya ka tumagal dyan, hindi ka nag-violate ng mga o kung Mga meron mang- violet o violate? Mas gusto ko yung Violet. Hi, Violet. I miss you. Hindi ka nag-violate, di ba? Kaya nalulungkot lang ako na Umabot pa clean sa ganun. record na sana at plus magiging graceful yung exit mo sa trabaho mo. Pero ayan, So siguro pangit. may nagawa siya na pumalpak siya at talagang dinibdib niya yun. Kasi Oo. siguro sa tingin ko sa tingin ko lang naman di pa natin alam kung anong buong kwento, pero masakit na siguro mapagbintangan ka na wala kang kasalanan o sa sobrang galit mo sa school nagawa mo yun di ba?
Tingin mo ba wala parang siyang kasalanan? meron nagawa yun. Pero siguro sa kanya, bakit naman tanggal kung hindi naman siguro ganun kabigat? Gets mo ba? Diba? Kung is it worth it na tanggalin niyo ako? Tama, Col. So Tama. siguro dinibdib niya na Tama din. pwede tabla-tabla na lang tayo. Oo, tama din. Parang inisip niya lang naman na itong stockroom lang naman yung titirahin ko. Parang Oo. ilabas ko lang yung galit Tama, ko. correct. Kaso, nadamay pati yung school. Kasi hindi mo naman makontrol yung apoy. Pag yan kumalat, wala na. It's uncontrollable. Pero mga ka-basic, alam nyo, kahit gaano kasamaing nangyari sa atin, tanggapin natin pagkatapos, wag na tayong gumanti. Wag na tayong gumanti. Tapos yung ganti natin na maaapektuhan lahat. Oo. Oo. Never naging maganda lagi yung pagganti. Hayaan natin na kung may maling nagawa sa'yo, bounce back naman yun dun sa gumawa sa'yo. One day, may bounce back Opo. yun. Pero yung Hindi man mandamay, ikaw, pero oo, iba. Pero yung Sa ibang mandamay paraan. tayo, tingnan mo, di ba? Wala na tuloy pasok ang mga bata. Kawawa School. naman. Kawawa Oo. naman yung Pati- naapektuhan. Ancestral house pa ni Mayor. Ni Mayor. Siyempre, kung ikaw ba naman yung Mayor sa Oo, lugar na oo. yun, ganun yung, wala na, hindi ka na makakalabas Tayo talaga. mag-arson. Oo, hindi ka na makakalabas talaga. So, kahit ano pang trabaho yan, janitor, Oo. mayor ka man, DJ, principal ka man, DJ ka man, oo. driver ka man, Photographer, guard, inspector, Labandera. conductor, security guard, labandera. Kahit ano yung trabaho mo, kung natanggal ka man, pagdasal mo na lang, wag na lang ganun, na mandamay ka pa ng ibang tao. No? Kasi mas lalong nalulungkot ako talaga. mas lalong bumigat yung Nalulungkot ako na yung sa kaso halip niya. na pwede ka pang ibalik, 'di ba? 'Di ba? May chance ka pang makapaghanap ng trabaho ulit. Oo. Pero dahil sa news na 'yon, paano ka kukunin ulit? Oh, wala na. Wala At saka na. paano ka pa kukunin? Nakapit Paano ka rin pagkakatiwala ng mga kapitbahay mo na nasusunog ka nga ng mga establishments, Ayun. 'di ba? So 'yun. Kaya, so it applies to all kahit ano pang trabaho mo. Tama. Oh, di ba? Ang gwapo pa naman Nung janitor? ng bumbero. Yan ang sinasabi ko. Lalo yung mga taga-Bacoor, BFP, hello po. Oy, good morning sa inyo. Bago ko lang makalimutan din, happy birthday sa aking best friend si B-Boy Carmona. B-Boy, happy birthday! B-Boy, happy birthday! Diyan sa Davao City. Maraming salamat. Ayan. So sa mga damay na pati teachers, wala na rin. Wala na. Nagtapon siya ng basura. Yung janitor, Si Mayor. sipag talaga. Siyempre kasi siya ang ama ng lungsod. Yung Mayor? Yung janitor. Oh. Diba? Pag makakita ng chicks, malaki din yung mata niya. Si Mayor, Hindi, yung bombero. Uy! basic naman yan. Bomba siya. Bomba ako. Yung bombero? Bombahan kami. Yung bombero? Yung janitor. Nagmap ng sahig eh. Yung janitor? Yung bombero. Diba? Ang ganda na, naka-uniform siyang ganyan eh. Yung bombero? Si Mayor. Diba? Diba? Nakabarong. Si Mayor! Yung janitor? Ay, baka kasi linggo ng wika. Kaya nagbarong and Filipiniana. Yung teacher? Yung bombero. Nakakita ka na ng bombero nakabarong? Hindi pa. Tanong yun. Hindi pa. Malapit na. Pabarungin mo siya. Yung bombero? Hindi, yung principal. Ay, nako. Ayan. Sa lahat ng mga natin Mga volunteers. volunteers. Shout out sa inyo lahat. Volunteers na Bombero? janitor. Kahit ano pa yung trabaho natin, basta marangal lang po Tama yan. Huwag na tayong makipagsapalaran na gaganti tayo. Tama. Tignan mo yung resulta. Nang ginawa ng janitor. Nang ginawa ng bombero. Pinatay niya yung apoy Ng bombero. ni principal. Pinatawag niya yung magulang. Pinatawag ng principal? Ni Mayor. Naku, yun naman. May programa kasi siya. Si Mayor. Yung bombero. Bombahan tayo. Sabi ng bombero, Sabi ng principal. Good morning, Sir Manny Wang ng PCSO.
Morning, Sir Napakalapit Manny. tumulong niyan. Yan, tuloy-tuloy lang pakikinig. Dito lang sa Estasyon ng Bron. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic!